So hello everyone, welcome back to my channel. You're watching Pollen's Vanity Cream and I'm back again guys. Yes, for a very short time kasi 1 month yung last video ko. So again, so sorry guys kung hindi ako very regular nag-upload because of so many things na kailangan kong unahin. Yan. Pero yes, of course, love na love ko pa rin pag-YouTube. That's why I'm here and I'm back. So, today's video, I wanna share with you yung aking current favorites, and especially summer ngayon. Ito yung mga talagang favorites ko as of the moment. Yung mga newest favorite and newest addiction, newest discoveries. Yan. So, guys, if you wanna know more about this, please do keep on watching. Konti lang itong laman nito. Dito ko lang nilagay para hindi ko siya makalimutan. First off, I wanna start with, hindi ko alam kung ano yung una kong kukunin dito. Pero, sige. Doon muna tayo sa mga skincare and current favorites ko na ginagamit. So, since mainit ngayon, ang current favorites ko na lotion is, actually hindi siya lotion eh. I'm sure marami na rin may alam sa inyo about this aloe na fresh soothing gel. And what I really love about this is very smooth siya sa skin and yun nga, parang lotion lang din siya. And at first, akala ko kasi when I tried this, parang, di ba, kapag dry skin natin, may magmamark dito na white. And yun yung natin na parang hindi siya talagang moisturizing yung ginagamit natin na lotion. But with this, ito yung the Face Shop Jeju Aloe 99%, the fresh soothing gel. Ito yung nagustuhan ko talaga for the summer season kasi hindi siya malagkit, natutuyo siya agad, water-based siya. And that's it. So, very soothing din siya sa katawan. And mind you, kapag nilagay mo siya, sobrang bango niya. Very aloe yung kanyang scent. So, ito na lang yung natira sa akin. Ayan. So, ito yung favorite ko as of the moment na ginagamit. Since sobrang init talaga ng climate here in the Philippines, we don't know kung ano ba ang nangyayari sa climate change na ito. Pero, this one really helps for you guys. You can't live without lotion. Especially ako, hindi talaga ako makakalive without the lotion because I'm so dry skin. Yeah. Next up for skincare is my new discovery. This one. Ito kasi nakita ko lang to sa mga online and nagbasa din ako ng mga reviews about this. And actually, ito na yung pang-apat kong sabon. Yan. So, matagal ko na siyang ginagamit. Hindi dapat ito film ko talaga tong current favorites ko a long time ago. Pero hindi ko na siya nagawa, guys. Kasi nga, so busy. Pero ito, pang fourth ko na. Actually, stuck pa siya. Siguro mga twice na ako na sabon. Pang third ko na yung bubuksan ko mamaya. Yan. So, nag-stock na ako nito. And this one is itong Snail White na Whipp soap, guys. Kung alam niyo itong sinasabi kong ito, favorite ko ni Chris Aquino, guys. Yan. So, at first, nakita ko nito, very pricey at around 500. So, parang ako nabigla. Sabi ko, oh, sobrang mahal naman niya. Pero, guys, when I tried to look sa Shopee, yan, sa mga carousel, I found out, mura pa sa kanya, yung 500 kasi parang online ano siya eh. Basta medyo mahal talaga yung site na yun. So, hindi ko na babanggitin kasi ayoko din namang bigyan sila ng comparison with others. But this one, I found this sa Shopee. I forgot na kung ano yung name niya. Pag naalala ko, I will just leave the link in the description box so that you'll know, guys, if you are curious to try this. So, ito, guys, sobrang love ko siya. Actually, kung nakikita niyo siya online, it has a mesh inside. Tapos nandun na yung sabon. So, parang hindi mo na kailangan gumamit ng lupa or yung mga bath thingy pag naliligo ka kasi nandun na siya. So, hindi mo na kailangan tanggalin yung sabon dun sa loob ng mesh. What I really love about this is after kong maligo, guys, sobrang bango niya. Naiiwan siya sa katawan ko. And very fresh yung bango niya. And para kang talagang bagong ligo. Ganun ka-fresh. And especially, ito daw ay bar soap with delicate net for softening whip foam. Tendering soft whip foam to bring out a brightly white and nourishing younger skin. Actually, ang napansin ko talaga sa kanya, yung pinaka-drastic effect niya is nag-smooth talaga yung skin ko. And I don't think kung pumuti ba ako or what kasi mas madalas din ako naka-expose sa sun every Sunday dahil nagbabazar ako, guys. So, I think, hindi ko alam kung magbibigyan pa niya ng justice yung whitening effect dito. So, that's it. So, next naman na skincare. Meron ba akong skincare here? Wala na. So, yeah. Ito ngayon, yung current favorite ko na shampoo. And really, I really love
yung advocacy nila about no to bottle shampoo or hindi mo na kailangan gumamit ng bottle. And you have to stick to organic, guys. Kasi ito yung Lush na bar shampoo nila. And I got the Argan oil something. Up until 100 washes. So, parang 3 months siya tatagal pag ginamit mo. Very smooth at sobrang ganda ng baksak ng hair ko pag ito yung ginagamit ko na shampoo every time. As in, hindi ako everyday nagsha-shampoo. As much as possible, parang every other 2 days after ako nagsha-shampoo. Kasi ayoko ding masira yung hair ko dun sa chemical ng shampoo. Pero with this, kahit everyday kayo mag-shampoo, guys, hindi ka mag-worry na magsisira yung hair mo kasi this is very organic. And this is a bar soap. It's costly, pero okay na din siya for 3 months na tatagal kung itatry mo siya because it's like 650, guys. Yan. So, pero kung 3 months naman siya tatagal, it's okay. Kasi magkano din ba yung mga bottled shampoo? Diba? Hindi naman tumatagal yun ng isang buwan. Yeah, I think hindi siya tumatagal ng isang buwan. Or isang buwan man lang yung isang bottled. Pero ito, mabula siya, guys, ha. Ilang rub mo lang sa hair mo, mabula na siya din. You just massage it into your hair. Then, yung parang yung ginagamit ko na conditioner, it's an organic conditioner din. Non-sulfate. So, I stick with no sulfate mga shampoos and conditioners. So, that's it. So, ito yung favorite ko na shampoo as of the moment. And, syempre, yung mga non-makeups. Lastly is yung aking favorite scent as of the moment is this Clinique Calyx. Yan, ito very refreshing, guys. Para lang din yung Clinique Happy. Clinique is my favorite scent. Clinique Happy. And ito yung current favorite ko. And this is like, basta sobrang fresh. Medyo flowery, na citrusy. And sobrang fresh lang niya talaga, guys. Sobrang bango. So, this one is the Calyx. Actually, ito is padala sa akin ko na si Hazel. Padala niya ito sa akin from the States. Yan. Ako lang din siya ginamit. Lately lang din nung medyo mainit-init na. And yun. So, I really love the scent. And sobrang tatagal din siya because this is a what is this? EDT. And this is around 100 ml. So, yun. So, that's it, guys. So, for the makeup, sobrang konti lang din niya. Because recently, ito lang din yung mga nagugustuhan. Sobrang init ngayon ng panahon natin. So, I'll start with the foundation. And dahil nga mainit, ayaw natin malagkitan tayo. And the foundation that I really love using recently is this yung Makeup Forever na water blend. Actually, ang tagal ko nang meron nitong water blend. And hindi ko siya masyadong nagagamit kasi very slight lang yung pagka-tint niya. Hindi siya talaga fully covered. Parang ano lang siya, parang light lang yung coverage niya. Pero dahil nga mainit ngayong panahon na to, okay na lang din siya. Basta top lang siya. Mauuna muna yung concealer mo, then top with this foundation. Kasi nga wala siya masyadong, you know, tint. Mas marami pang tint nung si Belo, pero ito mas sobrang love ko din to under the sun. Ang dilemma ko lang pala dito with the Belo, huwag lang siyang mababasa, guys. Kasi magbibitak-bitak siya. Ewan ko, sa face ko kasi magbibitak-bitak siya pag nababasa ng water. Water, guys. Pero pag pawis naman, hindi naman siya gano'n. Pero nung napansin ko na nabasa ako ng water, parang umumbun ba nun? Nakita ko talagang wow! Nagbitak siya sa face ko. So, yun lang yung napansin ko sa kanya. So, yun. Pero, love ko pa din naman siya. Basta sobrang init. Yun, guys. Pag sobrang init sa labas, perfect talaga si Belo. Yan. Yun. Favorite ko ngayon na concealer. So, dahil nga hype na hype ngayon si Makeup Revolution, ito ngayon ang favorite concealer ko, guys. It's like the consistency na meron si Tarte and consistency na meron si Colourpop. Parang in one sila. Hindi siya super creamy, hindi siya sobrang liquidy, pero easy to blend siya and magandang coverage na. Guys, so this is yung Conceal and Define ni Makeup Revolution. So, iyan yung favorite ko na concealer. So, ang ginagawa ko, ito muna yung mauuna, then I'll be topping it with water blend na Makeup Forever. Okay na yung aking get up for my makeup. Okay, so ang next up is yung mga blushes na favorite ko. And alam niyo naman, the recent video that I have is yung Nars Orgasm, na liquid orgasm, because it's super init and you know, parang ngayon sobrang init na init ako, guys. Yan, so ito yung favorite ko na orgasm na liquid blushy.
Ayan. And kung wala naman kayong budget at gusto niyo may kadupe, pero hindi nga lang siya ganun katagal, you may opt to buy this BLK Cosmetics. This one, I really love tong ano nila, creamy cheek paint. Ayan. Parehas ko silang binili kasi parehas ko silang favorite. Actually, favorite ko pa din si Glossier, pero recently, ito rin yung lagi kong ginagamit. So, I have the strawberry and peach. Ayan. So, dalawang binili ko kasi yun nga, favorite ko yung mga kulay na ganyan sa face ko and it's really blend dun sa kulay ko. Yan. By the way, I'm NC25 sa MAC. So, next up, if you are looking for a brows na parang malapit na siya kay palette pero mas mura, you may opt to buy din itong Tattoo Ink Pen ni Maybelline. Yan. Actually, para siyang stranding something keme. Yan. Kasi ito yung ganito yung dulo niya. Ayan, so ganyan yung dulo niya. Kung nakikita nyo, parang may mga ngipin-ngipin siya. So, parang pang strand na. Pero ako, hindi ko siya magawa. So, talaga nililinya ko na lang siya. This is an ink pen, guys. So, medyo madali lang yata itong maubos. Pero I just bought it siguro mga weeks ago. And natatry ko naman siya. And sabi ko, uy, malapit na dupe siya ni K palette. Pero I think na mas matagal pa rin gamitin if you're going to use the K palette. Versus this one, kasi nga ito mas mura lang. This one is around $3.99. Sa Watsons ko siya nabili. So, yun. Trinay ko lang siya kasi sabi ko nga, ay, parang maganda siyang version ni Key Palette. And yeah, it is. Yun. So, next up, ito, yung aking mga lip tint na mga favorite lip tint lipsticks recently that I'm using and loving. Ay, naku, this, tawag dito, summer season because it's so mainit. You want a not very heavy sa mga lips. Ito yung mga opt kung gustong i-share sa inyo. So, next up, ito yung Peripera na Sugar Glow Tint. Yan yung mga favorite ko. Yan, recently, I bought this kay Starving Shop. Yan, yung kapatid ni Anakay. I bought this. Naghahanap ako ng lip tint talaga na, alam mo yung magtatagal siya sa akin. Pero guys, walang nagtatagal. Actually, walang forever sa lip tint kapag ako yung gumagamit. Pero this one, nagustuhan ko siya kasi first application, very glossy. Yan, glossy siya. Hindi siya drying sa lips. Very moisturizing. Pero pag tumatagal, nakaka-tint siya sa lips mo. So, yun. So, that's why I love this. Yeah. So, ang dalawang, actually, gusto ko din yung pink kasi yung fuchsia pink kaso out of stock. So, I'll have to check kung meron na siya ulit. Pero yung kinuha is 1 and 3. Parang peach and red siya. So, yun. So, yun yung mga kinuha ko. Ito yung parang red. Yan. Yan. So, pag ang blush on ko is this one. Ito yung aking lip tint. Pero pag yung orange naman, ito yung aking ginagamit. Yan. So, this is the... So, parang peach and red lang siya. So, yun. So, yan yung recent na super favorite na kulay. Secondly naman, itong Tarteist. Yan, lip pink. Yung nagustuhan ko is in Rose and Fomo. Kasi sobrang ganda niya. My lip but better. So, ito yung Fomo. Actually, maliit lang siya. Kasi ito yung parang 2-in-1 lang na parang nasa maliit na kahon lang ni Tarte. Yan. Pero sabi ko, oh my god, dapat bumili ako ng parang big size dito kasi ang ganda niya. So, here is the Fomo. Ito yung kanyang swatch. Diba? My lip but better. Yeah, sobrang ganda nito, guys. Ito naman yung rose. Diba? Ang ganda niya. Isang nude, tas parang mauve nude. Pero pag ito, parehas love ko sila kasi may lip but better nga. And lastly, itong suot ko ngayon, itong Trestique or whatever. Basta, Matte Color and Shiny Lip Balm. 2-in-1, guys. The other end, meron siyang lip balm. Yan. So, sa isang end naman, ito yung kanyang leaky stick. Yan. So, ito is, yeah, nude din siya na mauve. Like that. So, parang sila yung magkaka-family. Yan. Pero, ayan. May lip but better lang. Yun. So, para lang nagkaroon ng konting kuling lips ko. Pero, diba? Maganda siya. Yun. So, anyway, lastly pala,
na na-discover ko is this one na Incoco nail polish. Yan. So, 100% real nail polish siya. Binili ko to sa SM Mega Mall kasi yun pa lang yata yung meron sila na branch. Yan. So, actually, trinay sa akin ni ate this one. Yan, magto 2 weeks na siya, guys. So, ito, ano pa rin siya. Nandyan pa rin siya. Yan. Yan. So, sobrang daming variety of choices. Yan yung aking ano. Ito kasi nagutol na. Ito yung pinili ko. So, para siyang, hindi siya natatanggal, guys. Actually, ginupit na ko na to with the nail polish on. Hindi siya natatanggal. So, sobrang ganda niya. So, I got this design. Diba, ang ganda? So, kung talagang gusto yung magpa-nail art, pero, diba, ang mahal-mahal ang nail art ngayon? Sobrang kung wala kang budget. So, magpa-pedimani ka na lang. Tapos, bili ka na lang. This is 500. Medyo pricey siya, pero 3 times mo siya pwedeng gamitin. And pwede din sa paa, kasi may mga stickers siya na kasing laki na para sa paa mo. Actually, hindi ko pa ito nabuksan kasi nga, ang tagal mo. Ang tagal matapos nitong, hindi pa siya nagka-crack, guys. See, hindi pa nagka-crack. So, what's inside? Pakita ko na din para may idea kayo. It's like this. Yan. So, may pangpaa talaga, guys. Yan. So, ito pwede mong gamitin sa kamay. So, parang dalawa pa siya sa isang sheet. So, parang 3 sheet daw to. Okay na din, diba? Pricey din naman palagi ng nail art, diba? Imagine, magkano ng nail art na yan? It's like 1,000, diba? So, at least ito, ready na siya. I-stick mo na lang. Ikaw na yung gagawa ng ano. And what's, yan pa inside is the how-to. Tapos, you have to file lang yung gilid, guys. May nail file daw dito, yan. It has nail file. So, parang ipa-file mo lang siya para maging makuwerte siya sa nails mo. Yan. So, perfect sa summer kasi you don't have to worry kung matatanggal siya agad. Kasi ako, kung magbabadman kayo sa dagat, guys, I think this is the perfect remedy for your nails. Kasi nga, diba, kaysa mag-gel ka, ito na lang yung sticker. And, nare-remove to ng acetone lang din. So, you don't have to worry and you don't have to go to the salon para lang ma-remove siya because, you know, it's removable through acetone. So, anyway, guys, that's it for my current favorites. And I hope na meron kayong nagustuhan sa mga current favorites ko or baka may favorites din kayo among this, let me know. Just leave your comment down below. And don't forget to like this video. And syempre, don't forget to subscribe, guys, if you haven't already. So, I'll see you on my next video. Bye!